Bago natin simula ng kwentong ito, shoutout ko lang yung mga bagong warrior members ko na sina Sigrid Vlog, Ann Lopez, Bonsky Magkumot, Mang Itlog, Princess Ethel Baygan, Shimpi, Jenny Lynn, Erickson de Jesus, at sa mga nag-renew ng badge na sina Carlin Casela, Cooking PH, Leva Lee, Maria Paula Joy Ibarra Cabusaw, Danny Sinel, Jelu C325, Iri Kelly, subscribe kayo dyan, Admin Kaka, at kay Admin Jude Estrecho. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito mismo ni Ate Badeth. Taong 1997, Airport Village, Parañaque. Itong mga panahong ito, nakatira sa Airport Village sila Ate Badeth. Ang sabi niya sa akin, kokonti pa lang talaga ang mga bahay dito noon. Tapos yung creek na nasa gilid ng bahay nila, malakas pa ang daloy ng tubig. Tapos medyo malinis pa. Nakakatsamba pa nga sila ng isda paminsan-minsan doon eh. Alam ko yung binabanggit ni Ate Badeth na creek. Kasi sa gilid nung dati kong school dyan sa Airport Village, meron talagang creek. Kaso lang, inabutan ko yun. Punong-puno na ng basura. Wala lang, share ko lang. Kahit malapit yung bahay nila sa creek, meron pa rin silang poso doon. Pero hindi lang isang poso ang nandoon, kundi dalawa. Yung isang posong ginagamit ng mga tao, nasa tapat ng bahay nila. Yung isa namang poso na hindi na ginagamit, nasa gilid lang ng bahay nila. Ilang di pa lang yung layo. Kung nakatira kayo sa Parañaque ng mga around 90s hanggang 2005 or 2007, mahirap talaga ang tubig dito. Kailangan meron kang sariling tangke para doon ka mag-iipon ng tubig o paglalagyan mo ng bibilhin mong tubig. Tapos, dinideliver pa yan. Sobrang bihira lang yung merong linya ng tubig. Kaya itong pwesto ng bahay nila Ate Badeth noon sa airport, sobrang swerte. Bukod sa meron silang poso sa tapat nila, meron ding nagnenegosyo doon na nagbebenta ng tubig. Kaya wala silang problema. Yun nga lang, yung poso na yun, may oras ang pagkakaroon ng tubig. 6:00 ng umaga hanggang 3:00 ng hapon. Kaya dapat mag-ipon na kayo ng tubig ng ganong oras. Bilang medium itong si Ate Badeth, marami siyang nakikita na nakatira doon sa posong nasa gilid ng bahay nila. Kaya yung mga kasama niya sa bahay, pinapaiwas niya doon. Gawa ng bukod sa mga nakikita niyang nakatira doon, nakikita niya din na may mga lumuluhod na aswang doon kapag 10 oras ng gabi. Hindi niya alam kung nagdarasal ba yun, nag-aalay. Basta, ang alam niya lang, delikadong lapitan yung poso na yun. At kaya niya ding nasabing aswang yung mga yun. Dahil nakita niya na ito ng harap-harapan nung minsang sinilip niya yung poso na yun ng 10 oras ng gabi. Kaya naman niya sinilip kasi narinig niyang merong gumagamit. Di ba, sira nga yung poso na yon.
wala namang tubig. Kaya, sinong gagamit? Pagsilip niya nung gabing yon, may nakita siyang dalawang nakaluhod sa tapat ng poso. Tapos yung isa, nakatayo lang sa likod nung dalawa. Naramdaman siguro nung nakatayo na nakatingin si Ate Badeth. Kaya napatingin ito sa butas kung saan siya sumisilip. Natakot si Ate Badeth kaya napaatras siya. Pagbalik niya ng tingin dito, may nakita siyang isang buong muka ang nakatapat sa butas. Malalaki ang mata nito na itim. Mahaba ang ilong. At naglalakihan ang mga ngipin. Kasabay niyan, meron itong kakaibang garalgal na para bang punong-puno ng plema yung lalamunan niya. Sa takot ni Ate Badeth, napaatras siya sa butas. Tapos ginising niya yung kapatid niya. Ang sabi niya, "Say, may mga aswang sa labas." Ang sagot lang nito sa kanya, matulog na lang siya. Dala lang ng gutom niya yon kasi natulog sila noon nang wala silang kain eh. Mahirap kasi ang buhay nila noon. Literal na once a day lang silang kumakain. Makulit si Ate Badeth. Sumili pa rin siya sa butas. Pero wala na yung nakita niya doon. Kaya napagpasyahan na lang ni Ate Badeth na matulog. Sa isip-isip niya, imposibleng dala lang yon ng gutom niya kasi nga harap-harapan niyang nakita eh. Kinaumagahan, inikutan ni Ate Badeth yung poso. Tapos tiningnan niya yung mga pwesto nung nakita niya. Baka kasi may naiwan na bakas eh. Bilang wala namang pumupunta doon, imposibleng may makita siyang ibang bakas. Kaso lang, wala siyang nakitang kahit na anong bakas. Ultimo kung saan nakaluhod yung dalawa. Wala. Partida, malambot yung lupa doon. Kasi nga, malapit yon sa ilog. Dito na nagkaroon ng interes itong si Ate Badeth sa poso na yon. Ayon sa kanya, gusto niyang kumpirmahin kung anong meron sa poso na yon at bakit kailangang may mga aswang na lumuhod. Halos gabi-gabi binabantayan ni Ate Badeth yung poso. Iba't ibang klase ng nilalang yung mga nakikita niya. Hanggang sa dumating yung isang gabi na tinigilan na niya ang pagmanman sa poso na yon. Tandang-tanda pa ni Ate Badeth. Araw yun ng linggo. Kasi nagsimba silang mag-anak nun eh. Yung isang pinsan niya, doon nakitulog sa kanila. Mahilig din yung pinsan niya na yon sa mga kababalaghan. Kaya nagkakasundo silang dalawa. Nung oras na ng tulugan, tumabi sa kanya yung pinsan niya kasi nga nakwento na ni Ate Badeth yung mga nakikita niya sa poso. Yung maliit na butas na sinisilipan ni Ate Badeth, nilakihan nila para kasya sila nung pinsan niya. Gaulo yung laki nung butas. Habang nag-aabang sila ng makikita nila sa poso, nagkukwentuhan sila. Pinag-uusapan nila yung aswang na nakita doon ni Ate Badeth. Panay ang banggit niya ng, "Oo, aswang talaga yon. Grabe,
3 aswang. Tapos nakaluhod yung mga aswang na yon sa poso. Paulit-ulit niyang sinasabi yung salitang aswang. Hanggang sa may narinig sila na gumagamit ng poso. Nagmamadali silang tumayong magpinsan para silipin kung ano yun. Bumungad sa kanila ang mga naglalakihang nilalang na parang nalulusaw. Paglalarawan ni Ate Badeth para itong mga taong putik. Tapos pinagsisiksikan nila yung mga sarili nila sa poso. Nang may marinig silang tunog na parang pinupunit na lalamunan. Dumungaw si Ate Badeth kasi yung pinanggagalingan ng tunog sa ibaba. Pagdungaw niya, bumungad sa kanya yung isa sa mga taong putik na yon na nakatingala sa kanya at nakanganga. Pakiramdam ni Ate Badeth nung mga oras na yon para siyang hinihigop nung nilalang. Yung ulo niya, hindi na niya masoli papasok sa loob. Mabuti na lang, ando doon yung pinsan niya para hilahin siya pabalik. Pagbalik niya sa loob ng kwarto, iyak siya ng iyak. Ang sabi niya, sobrang nakakatakot nung nakita niya. Pakiramdam niya mamamatay na siya nun. Tatakpan na sana ng pinsan niya yung butas nang biglang may narinig silang nagtatawanan sa poso. Hindi na sana sisilip si Ate Badeth. Kaso lang, ang sabi ng pinsan niya sa kanya, "Death, may mga naririnig akong tumatawa pero wala akong nakikita eh." Kahit labag sa loob ni Ate Badeth, sumilip pa rin siya. At ang nakita niya sa poso, yung mga taong putik. Naglalakihan yung mga bunganga sa pagtawa habang nakaturo sa bahay nila. Ang sabi ni Ate Badeth sa pinsan niya, takpan na kaagad yung butas. Gamitin na lang yung tuwalya nila. Tapos lumayo sila sa butas na yon kapag matutulog na sila. Lumipas ang buong gabi na yun na hindi makatulog si Ate Badeth. Samantalang yung pinsan niya, humihilik pa. Akala mo walang nangyari. Kahit anong pwesto na ang gawin ni Ate Badeth, hindi talaga siya makatulog. Partida, inaantok na siya. Pero sa tuwing ipipikit niya yung mata niya, pakiramdam niya, merong mga nakatingin sa kanya. Kaya ang ginawa niya, tumitig na lang siya sa butas na may takip na tuwalya. Kasi maliwanag yun. Manipis lang yung tuwalya na nakatakip. Tapos may mga ilaw din sa labas nila. Habang nakatitig si Ate Badeth, pansin niya na nawawala yung tinitingnan niya. Yun bang parang may tumatakip sa butas? Nanatiling nakatitig si Ate Badeth nang biglang merong bumakat na muka na nagpupumilit pumasok sa kwarto nila. Sa takot ni Ate Badeth, tumili siya. Nagulat ang lahat ng tao sa loob ng bahay nila kasi ang lakas ng tili ni Ate Badeth. Akala nila may sunog o kung ano man.
Pagpunta nila sa kwarto, ayon sa tiyahin niya, yung buhok ni Ate Badeth nakataas lahat. Para siyang nakuryente. Tapos dilat na dilat yung mata niya habang nakaturo sa bintana. Pinakalma muna siya nun. Nung bumalik na sa wisyo si Ate Badeth, sinabi sa kanya ng mga magulang niya na wag na siyang matutulog sa kwarto na yon. Sa baba na lang siya, katabi ng nanay niya. Matapos ang gabing yon, may mga oras na bigla na lang magkakaroon ng matinding lagnat itong si Ate Badeth. Nasa oras yun ng 9:00 ng gabi at 1:00 ng madaling araw. Inabot yun ng mahigit 2 linggo. Akala ng mga magulang niya, dengue, kaya dinala siya sa ospital. Pero ang sabi ng doktor sa kanila, simpleng lagnat lang yun. Kaya may mga nireseta itong gamot para kay Ate Badeth. Kaso lang, 1 buwan na ang lumipas. Ganon at ganon pa rin yung sistema ng katawan ni Ate Badeth. Ang sabi ng tiyahin niya sa mga magulang niya, dalhin na si Ate Badeth sa isang manggagamot. Hindi kasi naniniwala yung mga magulang ni Ate Badeth sa mga ganon eh. Sabi naman ng tiyahin niya, wala namang mawawala kung susubukan. Pumunta sila sa isang manghihilot/manggagamot nun. Para sa mga tiga Parañaque, alam ko kilala nyo yung manggagamot na to. Nasa may San Agustin School siya, sa fast track, sa tabi ng simbahan. Nakalimutan ko na lang yung pangalan pero sobrang sikat na manggagamot nito sa Parañaque noon. May mga artista din na pumupunta sa kanya para magpahilot. Sa ngayon, anak na niya yung nanggagamot. Kaya para sa mga tiga Parañaque, kung may nararamdaman kayong kakaiba, pwede kayong pumunta doon. Tabi siya ng simbahan sa San Agustin. Balik tayo sa kwento. Nung nasa manggagamot na sila, ayon kay Ate Badeth, paghawak pa lang nung manggagamot sa braso niya, pakiramdam niya, hinampas siya ng malaking maso. Kasi biglang lumaylay yung kanang braso niya. Tapos sobrang sakit. Yung mga laman loob niya parang sinusunog na kinokuryente. Kahit sigaw na siya ng sigaw dahil sa sakit, dire-diretso pa din yung manggagamot sa paghilot sa kanang braso niya. Tapos may inuusal-usal ito. Maya-maya pa, gumaan yung kanang braso niya at bumalik ito sa dati. Akala niya tapos na. May mas masakit pa pala. Nung kaliwang braso naman niya yung binira nung manggagamot, dito na siya halos himatayin dahil sa sobrang sakit. Dumidilim na din yung paningin niya nun. Nang makarinig siya ng salitang, "Balik." Pagkarinig niya nun, para bang walang nangyari. Tapos nakaupo na lang siya sa isang sulok habang kinakausap ng nanay niya yung manggagamot. Tanong ni Ate Badeth sa tatay niya, "Tay, anong nangyari?" Ang sagot ng tatay niya, "Shh, mamaya ako sasabihin." Nung nasa bahay na sila, ayon sa tatay niya, paghawak na paghawak nung manggagamot sa kaliwang braso niya, hinimatay siya. Tapos nag-iba yung boses niya. Malaki yun tapos sigaw siya ng sigaw. At ang sinisigaw ni Ate Badeth nun,
Amin siya. Akin siya. Amin siya. Paulit-ulit yon. Ilang minuto siyang ganon. Tumigil lang siya nung may kinuhang holy water yung manggagamot, tapos para siyang bininyagan ulit. Kasi paulit-ulit yung buhos ng manggagamot sa ulo niya. Nakatapat yung ulo ni Ate Badeth sa isang planggana nun. Tapos kada buhos ng holy water, binabalik ulit ng manggagamot. Di kalaunan, nawalan siya ng malay. Ang sabi ng manggagamot, napalayas na niya yung mga namemeste sa katawan ni Ate Badeth. At yun ay mga laman lupa at isang aswang na nakatira sa dulo ng multinational. Bakit kilala ng manggagamot? Ilang beses niya nang nakaharap yon. At meron pa, nung naglalakad siya sa multi, nakita niya yon ng harap-harapan at nagsabi ito sa kanya na wag siyang haharang sa kanya. Kaso lang, malakas itong manggagamot na to. Kaya talagang hinahabol niya yung aswang na yon. Marami pa sanang ikukwento yung tatay ni Ate Badeth nang inawat ito ng asawa niya. Dahil ang pinakamahigpit na bili ng manggagamot sa kanilang mag-asawa, wag na wag silang magbabanggit ng salitang aswang. Lalo pa na doon ang daanan ng mga nilalang na yon, malapit sa bahay nila. Matapos marinig lahat yan ni Ate Badeth, tinakpan na niya yung butas sa kwarto niya at ni sulyap. Hindi na niya ginawa doon sa poso. Okay, opinyon ko sa kwento. Siguro kaya doon sa poso na yon tumatambay yung mga aswang na yon. Kasi meron silang pinaghuhugutan ng lakas nila doon, di ba? Imposible naman kasing tumambay sila doon ng walang dahilan eh. At saka di ba, iba't ibang nilalang yung nakikita ni Ate Badeth doon. Sobrang laki ng posibilidad na portal yon ng ibang elemento papunta sa kabilang dimensyon. Napaisip rin ako no? Siguro, yang mga aswang na yan, pumupunta rin sa ibang dimensyon, tapos nang bibiktima rin sila doon. Pero ang tanong, anong binibiktima ng mga aswang doon? Diba? Tsaka, ang galing nung manggagamot. Alam nyo, nung bagong lipat pa lang kami sa Parañaque, mga bandang 2000 or 2001 ata yun, sobrang bukid pa talaga ng better living. As in, ang konti ng mga bahay, mga negosyo, para siyang patay na lugar. Kasi kung hindi ninyo na itatanong, itong Parañaque, dating talahiban lang ito. Tapos lahat ng mga sinasalvage noon na tao, dito tinatapon. Kaya sobrang dami talagang ligaw na kaluluwa dito. Baka nga, hindi lang ligaw na kaluluwa eh. Nga pala, marami pang kwento sa akin si Ate Badeth. Iniisa-isa ko lang. Kayo, ano ang opinyon ninyo sa kwentong ito? At bago ko tapusin, kagaya nung pinangako kong shoutout para sa mga hindi warrior members, shoutout natin si Norhena Ibrahim Timan. Maraming salamat sa iyo sa patuloy na suporta sa channel natin. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.